bilis. Uy! Tagkawayan, Quezon. Somewhere in Tagkawayan, Quezon. Yan, tayo alam kung ano pangalan ng barangay. Oy, bilis, bilis. Buti makahoy dito. Ay, hindi masyadong mainit. Pero ang lalaki ng truck. Ganito, naghahabulan sila ng dalawa. Parang trailer, parang trailer. Hoy, may 3 viewers tayo. Shoutout, live tayo from Tagkawayan. Hindi ko lang alam kung anong pangalan ng barangay. Hermo TV. Mano, lubak ba din? Matik na, Mano. Matik na. Matik na. Matik ng lubak. Maliit lang naman. Maraming reblocking. Medyo maganda tong spot na natambayan namin dito sa Tagkawayan, Quezon. Oy, may 5 viewers tayo. 5 viewers. Ken Mangana, shoutout. Pops from Karangalan Village. Shoutout. Shoutout, Pops. Shoutout. Live tayo from Tagkawayan, Quezon. Andaya Highway, Tagkawayan, Quezon. Mabibilis na kung saan laging nagkakarera ang mga truck dito. Shut up! Ang init, grabe. Mga magra-ride ngayong May. Ang init talaga. Shoutout tayo. May live 6 viewers tayo. Live tayo from somewhere in Tagkawayan. Hindi ko lang alam kung anong barangay talaga. Haba kasi nitong Tagkawayan, Quezon na to. Basta nagkakarera na yung mga sasakyan. Tagkawayan, Quezon na yan. Kagaya nito, oh. Yun, oh. Yun, kaliwat kanan. Romel Delgado, oy, shoutout. Shoutout, Pops. Salamat. Shoutout. Short live tayo, papahinga muna. Ang init talaga. Sobrang init. Buti nga maraming kahoy dito. Ang lalaki. Nagpalipas kami ng April ride kasi sobrang init. Tapos ngayong May, mainit din pala. Sobra. Mano, pag uli ka dyan, ride tayo North Loop. Sige, pag depende sa schedule, Mano. Depende sa schedule kang trabaho. Sige, gusto ko rin mag North Loop. Bilis, oh. Nako. Yun, oh. Yan yung nakakatakot dito sa Tagkawayan, Quezon. SUV ang bibilis. Ay, Jimwell Trinidad. Shout out mo naman po, Idol. 17th Culture Tagkawayan. Ay, okay, shout out. Shout out, shout out. Jimwell, Pops Jimwell. Dadaan kami ngayon pala ng sentro ng Tagkawayan. May nagpapasilip ng sentro. 9 viewers natin. Shoutout sa inyo. Ken Mangana, Paps. Kauna-ano mo si Kuya Rinan. Kuya Rinan, Paps. Yung yung may million follower. Yung Basya ba? Okay, Hermo TV, okay, Mano. Schedule natin yan. Ronald TV, ingat, Idol. Stay hydrated. Sa inyo ni Mrs. Barako, ride safe. Salamat, salamat, Pops, salamat. Ito pa, tigil-tigil talaga kami kasi buti nga dito sa Tagkawayan, kung medyo malinaw sa inyo yung video natin, may makalilim. Pero pag walang kahoy, sobrang init talaga. Ang bibilis talaga ng sasakyan dito, grabe. 11 viewers natin, shoutout sa inyo.
Shoutout. Live tayo from Tagkawayan, Quezon. Medyo short live lang tapos tutuloy na rin kami. Baka abutin na naman kami ng siyam-siyam. Salamat sa pagsilip. Sunny Padoria. Hello. Ingat po sa biyahe. Salamat, Paps. Salamat. Salamat sa pagsilip sa short live natin. Ride safe. God bless.